Hello everyone. Welcome to Magical Stocks channel, where fundamentals meet technical. Ang PSE Index ay bumaba mula 6,494.81 noong April 16, 2021, hanggang 6,378.07 ngayong April 23, 2021. Ang performance na ito ay katumbas ng -1.8% na pagbaba sa index para sa isang linggo. Ang aming magical stocks ay bumaba din mula 478.22k pesos hanggang 468.4k pesos, katumbas ng -2.05% na pagbaba sa aming investment. Sa kabuuan, ang kinita ng aming investment ay bumaba mula 19.86k pesos hanggang 17.29k pesos. I-update namin ang tatlong batches ng magical stocks kasama ang 4 na experimental magical stocks para sa video ngayong linggo. Bago tayo magpatuloy sa ating update at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming magical stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Una natin talakayin ang performance ng November experimental magical stocks mula April 16, 2021, hanggang April 23, 2021. Narito ang aming worksheet para sa November experimental stocks. Ang top performer ay SECB na tumutubo ng 1.79%, habang ang list performer ay MEG na natatalo ng -21.01%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong November 20, 2020. Ang PSE Index ay bumaba mula -9.41% hanggang -11.04%, bumaba ng -1.63%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula -3.19% hanggang -5.89%, bumaba ng -2.7%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 5.15% ngayong April 23, 2021, na nagmula sa 6.23% noong April 16, 2021. Talakayin natin ngayon ang performance ng December experimental magical stocks mula April 16, 2021, hanggang April 23, 2021. Narito ang aming worksheet para sa December experimental stocks. Ang top performer ay FGen na tumutubo ng 10.28%, habang ang list performer ay DMC na natatalo ng -12.54%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong December 18, 2020. Ang PSE Index ay bumaba mula -10.7% hanggang -12.3%, bumaba ng -1.61%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula -2.9% hanggang -3.6%, bumaba ng -0.7%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 8.7% ngayong April 23, 2021, na nagmula sa 7.79% noong April 16, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng February experimental magical stocks mula April 16, 2021, hanggang April 23, 2021. Narito ang aming worksheet para sa February experimental stocks. Ang top performer ay STR pero natatalo ng -3.25%, habang ang list performer ay VLL na natatalo ng -13.48%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong February 19, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula -6.23% hanggang -7.92%, bumaba ng -1.69%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula -7.06% hanggang -7.86%, bumaba ng -0.8%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line.
Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 0.05% ngayong April 23, 2021, na nagmula sa minus 0.83% noong April 16, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng March Experimental Magical Stocks mula April 16, 2021, hanggang April 23, 2021. Narito ang aming worksheet para sa March Experimental Stocks. Ang top performer ay TEL na tumutubo ng 6.44%, habang ang least performer ay MPI pero tumutubo ng 3.89%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong March 19, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 0.91% hanggang minus 0.9%, bumaba ng minus 1.81%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas naman mula 4.97% hanggang 5.52%, tumaas ng 0.55%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 6.42% ngayong April 23, 2021, na nagmula sa 4.06% noong April 16, 2021. Narito ang aming worksheet para sa tatlong batch ng magical stocks. Ang unang batch ay nasa taas ng market na may gap na 18.03% ngayong April 23, 2021 na nanggaling sa 18.35% noong April 16, 2021. Ang pangalawang batch ay nasa taas ng market na may gap na 0.49% ngayong April 23, 2021 na nanggaling sa minus 1.82% noong April 16, 2021. Ang pangatlong batch ay nasa taas ng market na may gap na 0.33% ngayong April 23, 2021 na nanggaling sa 0% noong April 16, 2021. Ang aming pagbili sa pangatlong batch ay narito kung saan bumili kami ng VLL, FGen, AGI, GLO, at P-Gold. Ito lamang ang aming paunang linggo at makakakita tayo ng isang trend sa susunod na linggo. Sa summary ng aming investment, ang unang batch ng magical stocks ay tumutubo ng 25.43% na nanggaling sa 27.72%. Ang pangalawang batch ay natatalo ng minus 10.97% na nanggaling sa minus 11.65%. Ang pangatlong batch ay natatalo ng minus 0.26% na nanggaling sa 0%. Sa pangkalahatan, sa aming investment na 451.11k pesos, ang kasalukuyang halaga nito ay 468.4k pesos, nakatumbas ng 3.83% na nagmula sa 6.61%. Mayroon kaming tumutubo na unang batch, natatalo na pangalawang batch at natatalo na pangatlong batch. Yan lang po para sa update ng ating mga magical stocks ngayong linggo. Salamat sa panunood. Sa susunod na linggo, ipagpapatuloy namin ang pag-update ng tatlong batch ng magical stocks at ang 4 na experimental stocks. Quote, "You can be free. You can live and work anywhere in the world. You can be independent from routine and not answer to anybody." Unquote, Alexander Elder. See you in the following video. Have a great day ahead.